tilapia. May tilapia ko. So, ito ko yung isip. Tatanggalin ko siya. Nito. So, mas, tapos, first may ito. Ayan. Hindi naman ito. So, ito. Hindi ko ako na ito. Tara, dito kasi ito. Tara, ito. Ang ganda nito. Ayan. Oh, lagi siya. Oh, dito guys. Lagi siya. Dito siya. Dito siya. Yan guys, buka ko siya. So, o diba? So, yan guys, malinis na. So, bukas na lang. Para kasi naman guys. Ngayon guys, bukas na. So, gagawin ko isi. Nagpapalagay siya. Nagpapalagay ko. So, guys. So, ngayon guys, guys. So, ngayon guys, so, ano siya? Alam mo wala yung akin niya. May vinegar at salt tayo guys. So, hugasan po natin siya ng salt at saka vinegar. Pero pag natagalin ka, hindi siya malalaman. So, natin. At lang siya ng ano guys. Alam lang yun. Ang galing niya salt. So, natin po guys is ano yun. So, ayun guys. Tapos ko siya hugasan. So, ngayon, tumalin po siya sa salt at saka black pepper. So, hagaan ko na. Salt. Pero guys, pwede nyo po yung hugasan ng vinegar at salt. Hindi siya. Tapos, kasi hugasan siya. Hugasan siya ng vinegar. Hugasan siya. Alam ba siya? So, isapin natin. So, yun guys, so, marinate natin sa dito para ready to fry na siya. Pero ngayon, pag nasa siya, mawala yung kumin. So, bukasan ko siya guys. Hindi ko siya, try ko na. Tapos siya, so, pagkakas ko na. So, ito rin guys, fry to. So, yun guys, ready natin ito guys. Na guys, nagpaano na ako ng oil. So, ngayon, ready na natin i-fried yung fish natin. So, tingnan natin kung habang ipa-fried ko siya guys, gagawa ko ng sauce para sa spicy po. So dapat guys, ang tubig nyo guys, yung tubig, sorry. Yung nyo, yung taas ng fire nyo, dapat lang, mahina lang. May garlic, at saka garlic at chili. Masali mo. Yan na po guys yung fish natin. So, try ko po na.
So na yan guys. So pagkatapos sa ayan na, malapit na siya matapos. So bago tayong habang nagluluto pa ako guys, gagawa po ako ng sauce. Hindi pa ako tapos sa ingredients muna ako magpapagito sa inyo while Siyempre, lalagay po ako ng ganito lang karami na salt, black pepper, of course is 1 tablespoon of chili powder, of course toasted sesame oil, pero pwede siya sa fried guys, so any dishes po siya, pwede siya sa salad. So ngayon maglalagay po ako ng 1 tablespoon lang siya, and also soy sauce guys. So, pwede lang kumbalin. So, yan na guys. Ngayon, lemon naman ang gagawin ko. So, yan na guys. Lemon. And then sugar guys. Lalagyan natin ng sugar para hindi masyado siya manghang. So, 2 tablespoon po siya. Super anghang siya guys kasi ang dami ng chili powder. Yan. Okay na siya. Lalagyan na siya. So yan guys. Super ang shop ng mga silang ang bago so may mga ito sa ating buo ng spicy sauce. So siyempre lalagyan natin ng oil. At ngayon guys, so lalagyan ko pala siya ng white onion para yung sana yung ilalagay ko yung leaves ng onion kaso wala kami. So lalagay ko ito. Lalagay ko naman din So ngayon guys, lalagyan na natin yung sauce. Sobrang anghang guys. Nag-red lang siya. Lutuin lang natin ng 5 minutes guys na maano yung sili at sugar niya. Maluto siya. Wow. Wait.
Nagutom na ako, guys. Kunti na lang, paanohin ko muna. So, ayan na guys, tapos na. Ready na natin ilagay sa fish natin. So, ayan na guys, ready to eat. O, diba? Ang sarap. So, ayan na guys, dami ako ng soy sauce. So, sarap. Of course, hindi yan mawawala yung design natin. Coriander leaves. Para social tingnan. Oh, yun. So, yun na guys. Ready to eat. So, ayan guys, yan lang kadali gawin. So, bago tayo matapos guys, kung bago ka sa aking YouTube channel, huwag nyo pong kalimutan i-subscribe at click the bell notification para updated kayo sa mga susunod kong mga upload. Maraming salamat! So, ngayon, ipapakita ko sa inyo ang saglit. So, ayan na guys. So, try natin dito na part. Ayan guys. Ayan. Tapos soy sauce. Oh, diba? Sarap.